Hi guys! Featuring ang mga halaman na very healthy siyang tingnan kahit na sobrang init ng panahon. Tingnan niyo po, masayang tingnan ang mga halaman ito na magaganda ang dahon kahit na mainit sa ang panahon. Ibig sabihin, alagang-alaga mo. Ito, mga halaman na ito, nakaka-encourage naman ng mga halaman ito ay alagaan natin. Huwag natin hayaan na mamatay po. Kasi sa init ng panahon, ang tendency po ng mga halaman ay mamatay. Dahil po sa sobrang init, kaawaan po natin sila. Huwag po natin ipapatay yung mga halaman natin. Dahil po sa sobrang init ng panahon. Beautiful creation of God.